So, ngayon, gagawa tayo ng aloe vera soap. For this one, nag-weight na ako ng aking oil, about 900 grams. Meron na itong palm oil, coconut oil, sunflower oil, guava oil, and itong hinahalo natin ay mixture ito ng kaolin clay and oil. Nagpipremix na ako para sa ginagamit ko lagi. So, ayan, nilagay natin doon sa ating oil na mixture. Then, stick blend lang natin, hahaluin lang natin. Halo-halo lang. Sandali lang at kinukuha ako ang ating TD. Nilalagyan natin to ng titanium dioxide para for whiten yung sabon natin, para mas whiter tsaka creamier yung consistency ng ating sabon. So dito wala pang lye solution ito, hinahalo ko lang siya doon sa oil mismo, tapos stick blend ko ng mabuti para hindi siya magbuo-buo na puti doon kapag nilagyan na natin ng ating dye solution. So, ganito ko ginagawa yung aking sabon. Nag-pre-weight na rin ako ng ating fragrance oil, about 30 grams ng fragrance oil. May pre-weight, may ano na rin ako dito, colorant na rin. So, yan, nilagay na natin yung ating lye solution. Ating lye solution is, weight siya ng 477 grams. So, mix lang natin. Huwag po natin yung overmix kasi titigas agad yung sabon. Actually, itong fragrance oil na pili ko ay nag-accelerate. Kaya, ayun, medyo ang artisan soap talaga is namimili talaga siya ng ating mga fragrance oil. Yun ang hindi po naintindihan ng iba. Hindi po basta-basta nakakagawa ng sabon agad-agad. So, nakikita ninyo, super ano pa siya, watery pa yung ating din. Mix-mix lang natin kasama yung aking colorant. Yung colorant na po yan, hindi na siya nagbubuo kasi matagal ko nang na-mix yan. So, ilalagay natin yung ating fragrance oil. Magtitiken na siya to, mabilis, kaya medyo dapat mabilis ang ating kilos. Hinati ko. Ayan. At nilagyan natin ng aloe vera extract. So, ayan, i-place na natin bago pa manigas ang ating sabon. Mahirap na. This one is basic. Basic lang to. Ayan, tapos ilalagay natin yung ating sabon na may green colorant. Mabilis mabilis manigas yung ating fragrance oil. So, tignan natin kung anong kakalabasan sa ating sabon. Ang pagsasabon po talaga ay talagang hindi maiiwasan ng error. Iyan, lalo na habang tumatagal, may mga mabibili tayong fragrance oil na kailangan nating i-testing talaga doon sa ating sabon kung paano siya mag-work sa ating sabon. Dahil sa ating pagsasabon ay may fragrance oil na well-behaved at meron talagang sabon na medyo, alam nyo na, yung magiging buong batch nyo ay iiyak na lang kayo. So, ayan. Tapos ng ating aloe vera. Ganyan lang ho kadali gumawa ng ating aloe vera soap. So, hintay lang natin kinabukasan. So, yung sa top ng ating sabon, nilagyan natin ng mica gold. Nakikita ninyo, it's very beautiful. So, yan na yung ating aloe vera soap. Hit like and share nyo na rin po. Subscribe po kayo sa aking channel. Maraming salamat.